Pero parang hindi siya nagsilbing. Ba't gano'n na puti? Hi guys! Welcome to my channel, Marlalicious Vlogs. And for today's video, gagawa ko ng makeup review about sa mga binili kong makeup sa Shopee. Sa aking channel, kahit hindi po ako magaling mag-makeup, gagawin ko po yun para sa inyo. And guys, kung bago ka lang sa aking channel, follow my social media account right here. And right here talaga. And please subscribe and like this video. So, let's start! So, umpisahin natin ng ating makeup. Gagamit tayo ng primer. Ayan, maglalagay muna tayo dito sa ating kamay. Ayan, ganyan siya. Ganyan pala yung tsura niya, guys. Ayan. Medyo, ayan, jelly siya. Ay, oily. Parang ganun. Medyo ma-oil, pero try natin. Ayan, pero kanina naglagay na ako ng moisturizer para maging maganda yung ating skin pag minikapan. Ang hirap ng ganito, no, yung paus, karot. Ayan, maglagay na tayo. Ayan, papa-absorbin muna natin sa mukha natin yung primer na ginamit natin. Pagpasensya nyo na guys yung mukha kong mga dark spot. Ayan, kung may mga alam kayong pagpatanggal ng dark spot, please comment down below kung ano yung pinaka-effective na pampatanggal ng dark spot. Ay, in-order ko po sa Shopee. Ayan, matte longwear foundation. Ayan siya. O.TWO.O foundation. Ayan, papatungan ko siya nito para medyo hindi siya masyadong dark sa ating balat. So, lalagay na natin. Magdadrop tayo ng konti dito sa ating kamay. Ayan. Konti lang muna. Ayan, maglalagay tayo dito sa ating mukha. Para matakpan ang bahid ng kinabukasan. Bahid ng kinabukasan. Diba? So, gagamitin ko yung brush ko para makalat na siya. Ayan. So, wait lang guys. Gagamit tayo sa lamin. Para makita natin ang tunay na kakalabasan ng ating foundation. Maano siya, medium coverage lang siya, pero nakaka-cover naman siya. Pero hindi talaga totally cover na cover. As in, medium lang talaga. Medium lang naman talaga nakasulit siya. So, para ma-build up natin yung foundation, maglalagot pa tayo ng O.TWO.O para gumanda yung ating mukha. Kaya sayang kasi. May drop. Oh my god. May drop. So, maglalagay lang tayo dito sa ilalim natin ng mata. Diba? Ang puti niya, guys. Grabe, ang puti. Eh, parang ito na yung ginawa kong concealer. O, diba? Concealer, which is yung Sacelady to the shade of 03. Ayan, konti lang para matanggal, ano lang yung mga dark spot natin and yung mga black. Ayan. So, ako guys niya. Okay lang yan. Ulit tayo. Foolish. Loose finishing powder. Ayan. Talagang tinanggal ko buo para mas magandang gamitin. Wow! Tanggalin natin yung cover niya. Ayan. Para mas madali. So, gamitin natin tong hindi ko alam tawag dito. Ayan, lagay lang natin siya dyan sa ating under eye para mag-set siya. Pero syempre dahil oily ako, lalagyan na natin ng buo.
Para sa ating kilay, gagamitin ko tong Sacelady. Ayan, tinted glow gel. Tinted brow gel. Glow gel. Ayan, gagamitin ko yung libreng natanggal pa. Libreng brush na kasama kasi, pag binili mo tong, may kasama siyang brush. Charot. So, ayan. Nakikita ko rin katotohanan. So, after that, beautyglazed. Ayan, beautyglazed Impress You palette. Oh my gosh. Hindi ko alam ang gagawin ko sa akin mukha, pero try natin yung medyo smoky eye. Gagamitin ko sa 4-hour transition is yung this one. Ayan, kasi maganda siyang pang base. Marami siyang fallouts. So, gusto kong i-emphasize palalo yung aking mata. Lalagyan ko siya ng black dito. Gold. Parang maganda yung gold. Ito. Itong gold. Ay, hindi. Ito na lang brown na gold. Ito, try natin. Nilalagay ko guys sa aking blush on. Ayan. Ito, konting ganyan lang. Para mag-red lang siya, pero napakadami na nilagay ko. Ay, naku, ang pula. Ikalat lang natin siya. Diba? Ang ganda. Ito na po yung mahirap na part. Maglalagay na po ako ng fake eyelashes. Ang aking fake eyelashes, hindi pa rin tuyo yung aking buhok. So, mag-lipstick na tayo for our final launch. Ay, hindi pala. Mag-highlighter pa tayo mamaya. The Sacelady, ang ating highlighter. Ayan, ito highlighter with the shade 01 shade yung inanong ko. Ayan, ganito siya guys. Oh my gosh, ang dami. Lagay lang tayo dito sa area na to.
Basa pa rin yung ating buhok at tapos na tayo sa make-up ko. So, ayun, tapos na ang aking makeup tutorial gamit ang Sacelady, beautyglazed, O.TWO.O, lahat ng mga cosmetics na yun. Ayan, trinay ko lang. Ayan, trinay ko. Nangyari ba? Wala naman. So, ayan, thank you for watching, guys. And please subscribe to my channel. And kung nagustuhan nyo to, like naman dyan. And comment lang kayo, guys, if what look yung gusto nyong pagawa sa akin, if ever na meron. Comment lang. Susunod na video ko, guys. See ya!